Hello, good morning. Today is October 16, correct? Yeah, 4:41 a.m. And ito, meron ako nakita sa may reels ba yun or short videos, whatever sa Facebook regarding do sa mga skincare. Pero itong product ay from Korea. Yun ang sabi niya. At nakita ko naman yung review na marami namili sa kanya. Kaya sabi ko, sige, why not? I'm gonna try that product. Besides, naglalagay ako ng skincare sa aking mukha. Ang product na ginagamit ko ay from L'Oreal, yung ano ba ito? Yung serum, vitamin C, retinol, kasi parang sa face. Then this item is from J&D Glow 5 Incorporated Droma Pimentel from New York. Okay. Now, binuksan ko na kanina kasi I want to know. Then, ito yung sandali lang. Gagamit ako ng salamin. Okay. So, ang product ay Soosul. I don't know. Soosul Whitening Essential Serum. Buti na lang, nung kinakausap ko siya, tinanong ko kung may English ba, yung label ba ay naka-English, sabi niya meron naman daw. So, ito, meron indications and how to use and caution. And then, yung brand name. Ayan. Nakita ko may mga Filipina na namimili. So, sabi ko, sige, try na, why not? Diba? Okay, so ito. Okay, basic. Then, kasama niyan ay ito. Ito yata yung mag-partner. Ito naman ay ang foam cleansing. Whitening foam cleansing. Ito yata yung pang hilamos. Then again, English yung label niya dito. Tapos, and how to use. Then, caution. And then, manufacturer sa, ayan, product of Korea. Nakalagay, distributed by D&J Go Glow Incorporated. Oh, in-orderan ko. Ayan, yung in-orderan ko. Yung kaya sabi, tinanong ko nga siya, sabi ko may English ba? Sabi niya, ay naglagay po kami ng ng English ganyan on how to use it. Sabi ko, that's good. And then, ito naman yung kanyang barcode at meron nakalagay na expiration. Manufacturing at expiration. And then, ito din isa nasaan. Okay. So, I guess ito ay ang partner. Nalalaman ko kung partner. Tapos, ito naman, sunblock. Kailangan natin ng sunblock, SPF 50 PA++, ang kanyang barcode, expiration, at manufacturing, at ang higit sa lahat, at this is 50 ml, including, tapos yung indication and how to use caution. Filipina to, na nakatira sa New York. Yung kausap ko is Filipina na nakatira sa New York. Ilalagay ko sa description dito sa video yung kanilang link and even sa may pinaka-description para makita nyo na gusto. Ito naman ang peeling gel. And then English din niya, indication and how to use. Tapos caution, manufacturing mark on the package. Ito siya. And ingredients. And this is the name. Soosul.com, made in Korea, at ang kanyang expiration date. As meron din nakasulat ang ganyan. Ito siya, peeling gel. Okay, so yan ang partner. Tapos ito, malaki, what is this? Sleeping pack. Okay, yan, ingredients, how to use, tapos caution. Ano ba yan?
Tapos, yan, made in Korea. Ayan. Tapos yan. I don't know what's this here. Whitening sleeping pack. I still don't know. Okay, pero naka-sealed siya. Ayan, naka-sealed. Okay. So, ito yung tatlong. Okay. Ito yung sabi ko bibiling ko, pero in offer, ay, sorry. Sobrang layo. Sorry. Ito yung tatlong binili ko, pero nirecommend niya sa akin ito. At ito pa pala. Whitening Body Tone-Up Cream. So, tone-up. Then, yung barcode, the expiration date. Could may expiration date, no? And then the ingredients in English word, even though it is in yung science, scientific name. Ito. Pero ito, tingnan natin. Ito ay walang English word on how to use it. Tapos, sinamahan niya ng ito. This is free. Beauty by Optimized Powder Fresh Whitening Antiperspirant Deodorant Cream. Hindi ako gumagamit ng deodorant. Kung halimbawa nung naaamoy ko yung sarili ko, gagamit lang ako ng lemon. Yung wedge of lemon, and then yun ang irarab ko sa kilikili ko ever since naman. Then, nakalagay siya, how to use, formulated, and then to use using finger for all day freshness usage. Sana nga okay whitening siya, no? Hindi talagang ma-irritate yung aking kilikili. Now, this is what I am excited. Kasi kanina in-open ko na siya sa video ko. Kasabi ko, teka, kailangan i-open ko yung box, yung Facebook page niya. As ito. Oh, cute, diba? Ang cute naman ng bote. Sana yung computer na maging cute din ako. Laki ng bote niya, oh. Halos kasi laki ng ano ko, kamay ko. Aha, ganda naman ng bote niya. Okay, talagang ano siya. Ayan, hindi ko alam kung anong decor. Ang cute naman ng teto, pwede pang decor. Soosul Whitening Sleeping Pack. Okay. Other version date. Ayun. Yan, may English word siya. So, siguro ang gagawin ko, hindi ko tatapan yung boxes para alam ko kung paano siya gamitin. Pero, okay. Now, let's open this. Wow, cute. Oh, merong spatula. Tapos, ayan, ang creamy niya. Hindi pa ako naligo. Shocking. Ang ano ko kasi, ako yung nagtatrabaho akong overnight. So, ang dry naman ako. Oh, wow. So, this one I'm gonna use. Ang dry ng skin ko. Kailangan ko na talagang vitamin E again. Tsaka, yan. Kakaroon ako ng ganito mga puti-puti. Okay, fine. So, ito yung kanyang pang face. Okay. And then next, this is how to use after cleaning and toning at night. We're going to see on face and neck. Siguro pwede, gawin ko na lang yan sa gabi.
At ito naman yung, ano ito? Soosul Peeling Gel. Okay. Ito alam ko sabi niya, ano parang minsan lang gagamitin. Cleanse, gently massage the cleanse, wet face and neck 3 to 5 minutes in circular motion, then rinse from water. Use 3 or 4 times a week. Ayan, may nakalagay naman dito. Use 3 or 4 times a week. Avoid areas with acne or areas around the eyes and lips. Okay. Prove the anti-aging, anti-wrinkler. Okay, wrinkle pala. Okay, product result are obtained. Okay. Sige, try natin kung talagang pwede siyang ganyan-ganyan. Kaya nga ito yung binili ko. So, these are, ito 3 to 4 natin. Cleanse. Okay, saka na siya naintindi kung paano siya gagamitin. Talagang gusto. Okay. Ito naman ay how to use. Apply proper amount all over the face and gently pat on the skin after basic skincare and before makeup. Before. Okay. Ganda naman ang bote niya. All over the face and gently pat on the skin after basic skin. Basic skin. Basic skincare and before makeup. Pwede kaya to kasi gumagamit ako ng retinol. Okay. So, may question ako, Ben. Oh, sunblock cream pala to. Sunblock cream. Sunblock siya. Okay. Ito. Body tone up cream. Body siya. Okay. No. Okay. Nakasealed naman din siya. Very good. Tapos, wala siyang, ito English. English siya. Pero, hindi nakalagay. How? Ito. Okay, sige. Ito yung whitening foam cleansing. Mount palms and create a lather massage all over wet face and rinse. Okay. Cleansing. Merong question sa isip ko eh. So, sabihin natin. Kasi, sa araw kasi tulog ako. Sa gabi ako gising. Kasi nga overnight na trabaho ko. Okay. Iniisip ko yung paggamit sa kanya. At least ito, naka-seal talaga siya. Okay. Ganda naman ang niya. Nagyanan niya. Ito ay essential serum.
After cleansing and toning, cleansing, apply generously on face and neck. Gently massage until absorbed. Morning and evening. For optimal result, complete your skincare routine only with, okay. This is morning and evening. Hindi ko siya ilalagay. Hindi ko tatapon yung yung box para maano ko yung tandaan ko paano siya gamitin. Diba? So, that's it. Yan yung kanyang So, hindi ko na, i-video ko na lang pero yung pag-apply, pero hindi ko i-video. Hindi ko i-upload yung video na after maubos yun, or let's say after a month of using it. Okay. So, that's it. Kung mahilig kayo sa, kung ano kayo, yung, mahilig ba kayo ng facial skincare, tapos gusto nyo ng gusto nyo ng Korean product, try this from Soosul Company. And then check my description box dun sa seller na ito. Bye-bye. Have a nice good morning. Bye.